So mga tol, update muna tayo sa mga nagdaang araw. Happy New Year pala. Galing nga pala kami ng Carrefour kanina. Tapos bumili kami ng mga stock and napabili na rin ako ng soundbar. So magsa-unbox tayo ng soundbar ngayon. Samahan niyo ako. Tara! So mga tol, ito yung soundbar. Tara, i-unbox na natin. Disclaimer po, hindi po ako binayaran ng Sony para mag-unbox ng product nila. Tara, i-unbox na natin. So, ito na. Dali. Oh, may remote. Ito yung cable niya, guys. Cable mga tol. Tapos may remote control. Ito yung volume. Plus minus. Okay, tapos may kasamang battery. Sony rin yung battery niya. At may kano to. Startup guide. Meron pa siyang may kasama siyang manual na sabi dito is connecting with the TV. Pwede mo siyang i-connect sa TV, guys, sa receiver. Tapos may manual din siya para paano natin i-operate. Manual. May isa pa. Ito yung guide niya naman. Pwede siyang i-mount sa sa wall. Wall mounted template. Ano siya, guys? Kasi sukat siya nung soundbar. Ididikit mo lang siya sa wall. Tapos pwede ka na magbutas. May saktong butas siya. Galing, di ba? So, pwede natin yun dito. At ito na ang soundbar. Ano ba tinatanggal ko? Mahaba siya, guys. 35 inches and 1/2. Wow! Ang ganda, di ba? Wow! Tingnan yan. Itayin natin yung box. Dahil na-unbox na natin. Di ba? Susubukan naman natin siya. Ito yung pang sabit sa wall. Ito yung on and off. Tapos Bluetooth, tapos volume, touchscreen. Touchpad din siya. Tapos ito yung ano niya, immersive surround. Try your device. Press the Bluetooth sign for 5 seconds and search the mobile. And search the name HTS100F. Pwede rin siya palang pang mobile. Hindi lang siya pang TV. Pwede rin siya sa mobile. Ayos to ah. Ano kasi yung cable niya. Ano sa remote? Ang cute na remote. Ito guys,
Sasalpak mo lang siya. Saan ba sinasalpak mo? Dito. Okay, kita ko na. Doon. Sasalpak siya lang. Dito lang siya isasalpak. So, try natin. Pwede siyang isalpak sa TV. Pwede rin siyang Bluetooth. Pag naka-wall mount. Ano ba ito? This is TV optical. Yo! Pasok! Tapos kakabit natin siya sa TV. Kaya pala meron doon nakikita kong ano doon eh. Insertan, hindi ko alam kung ano pala yan. Yan pala yung gamit noon. So guys, ito yung mga part ng soundbar. Ayan siya. Simple lang pero ang ganda niya, diba? Ayan, nagkakahalaga lang naman ito na, no? Murang-mura lang. 35 dinar sa Carrefour. Dati nag-sale to kaso hindi ako nakabili. Bumalik sa dating presyo niya. Pero nakita ko sa Sipol dati 41 BD to. Ito talaga siya 41 BD. Buti bumaba ng 35 BD. Kaya bumili na ako. Yung mga gamit niya. Battery, manual. Natin yung manual niya. English. Ayan. Babasahin muna natin to. Ito kung paano mo ikakabit sa... hindi. Ito pala yung remote. Guide to parts and control. Ito kung paano mo ikakabit sa TV. Sabi na eh. Ayan o. Kung paano mo ikakabit yung AC in terminal. Kahit di ko nabasahin to. Kadali. So, yun guys, kakabit na natin sa TV. Guys, subukan mo natin sa lamesa.
Yun guys, so nakita nyo, di ba? Ang ganda ng soundbar na nabili ko. Ito yung manual niya. Ang lakas. So paano guys, hanggang dito na lang ulit. Kita-kita ulit tayo sa susunod na video ko. At sa mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. And please, hit the notification bell para ma-notify kayo pag nag-upload pa ako ng panibagong video. Salamat sa inyo. Peace sa inyo and adios.